Ari sa palibot mo, Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! Norin daw kita ma-lockdown sa umaban kan mga nasyon na igwana ki bagong strain kan COVID-19. Ano, Jing? Pag-igwanang nakalaog. Matalion ka man, Jing. Happy New Year, tabi, Jing, si mo. Sa. No. Gari, gusto ko magparasuriyaw. Gusto ko magparasuriyaw. Paulo ka naman ko, be. Norin daw kita Norin daw ibabawal ang paglaog kan mga nasyon na igwana tabi kay COVID-19 virus na bago. Songkong vana, pigban. Abo man kita Iuragan talaga ako. Kauyam! Bala na! Bala na kita! Yun ang pigasabi. Bala na! Bala na ang agtamalan si... Uy! Maray na hapon! Merienda. Merindal na po, merindal. Ano ba yan ang problema? Tada ita iyan nagigibot ulos. Paano kan piga sa alang-alang sa ekonomiya? So, income kang nasyon. Ano ang gusto ta? Medyo magtagatios kita o mga yanap sa tuyan virus. Ilingan na duman sa Japan. Para mientras na naman mga asab Japan, sorry. Sa South Korea baga, sinda pang inuto nagdiit mo niyang painguragon naman. Saka baga, posible po na mag-lockdown naman kapag naglaog na iyan digdi sa to na bago na virus. Dapat dahil na magpalaog digdi ang tao, halit duman sa nasyon na may nagpositive. Iyo. Tama ka man. Kung di bako man po kita nasa pwesto, bako man kita nasa gobyerno, kaya di po kita kimaginibo. Hanggang sa kita digdi sa pagngala-ngala. Diba? So inot nga ni baga. Sinabihan ng ni Congressman Salceda na ang suggestion Salceda, i-lockdown tulos. Nakalaog baga ding susarong babayeng haling buhan. Haling buhan, nagduman sa Dumaguete kayo dito, nag-travel sa Consait, nakabot sa Manila, duman nagpuon sa sarong babayi, spread kan virus. Ngunyan, mga tugang, mga experts sinda dyan, di po kita ki maginibuta, di man kita tatao. Natatatao kita, di man kita tatao. Pero kita man mga common sense ang pigagamit ha. Ang pigagamit na bagajing common sense, common sense man ang pigagamit ta. Pero kung i-lockdown mo talagang atab yan, dahil kimakalaog, dakulang tabang. O di man, o kan tamay sa mga matali sinda, dahil kitang maginibo. O di kita, igwa kimagiginibo. Ang mahiwagang tanog. 100 pesos sa makakahula kang mahiwagang tanog. Ang sa tuyang pampremyo ngunyan, mga tugang, regalo po sa tuya ni Foxtrot Bravo. Foxtrot Bravo ang may regalo kan sa itong pampremyo ngunyan. Mga tugang na pagkahapon para po sa magkakahula kang mahiwagang tanog. Ulit. Ngalason si Boy, garong nga ko kaya ini alal-alula na talong na niya. Ini po, tawan taga mo kiklo. Tawan taga mong klo. Sa mga opisina, igwa kayo ni, pribado asin gobyerno, igwa kayo ni,
Sa harong paminsan, igwaman ka ini. Ha? Igwaman ka ini paminsan sa harong. Tama? Igwaman ka ini paminsan sa mga harong. Paminsan sa minsan. Sa mall din akong nailing ka ini. Sa mall. Igwasinda, naka-display. Yay! Igwasinda, naka-display. Ano ang tanong? 100 pesos na load. Oh. Ang premyo po kayan, mga tugang hatod sa tuya ni Foxstat Bravo. Yeah. Hinatod pa tayo di kaswapon ang premyo. O yan nga rin, pangload mo lamang nga duman nga sa imong mahiwagang tanong. Yes. Ano na kita? Alas 3 o 10 minutes na lang an sa tuya tabing mahiwagang tanog, 15 minutes lang tabi 15 minutes lang tabi kita ha. Kung bagong strain po iyang virus nata at COVID-19 pag pangaran, anong hayop na naman tabi hali yan? Nag-mutate po. Nag-mutate po. So virus, same virus, kaya lang nag-mutate. Hello, good morning, good afternoon. Hello, good afternoon. Good afternoon, ma'am. Pangaran po? Evelyn Batalier. Evelyn Batalier. Ano po ang tanog? Nag-map? Goodbye. I hate to see you go, but have a good time. Bye-bye. Puncher. Mali. Ito. 100 pesos automatic yan 100 pesos tabi. Hello, good afternoon. Hello, sir. Yes, sir. Magandang hapon. Sabi ko ngayon, ako lamang ako. Si Saini. Ano ang tanog, amigo? Ano, so, despan ba na may tatlong? Ha? Despan na may tatlong? Suarin? Despan na may tatlong? Dustpan? Despan. So, despan? Ano? Pan. Dustpan na may taklob. Despan. Trash can na may taklob. Oh, despan na may tatlong. Trash can na may taklob. Ha? Trash can na may taklob. Ano ba na? So, tigil ka. Sa pisiyal mo na sa ro? Iyo, supig tutungtungan. Ya. Oh. Iya, masubok dahil. Basta, despan na may tatlong. Iyon tanog. Iyon tanog, paguna mo. Iyo. Sigurado na yan. Goodbye. Pagkanahan ako. Pagkanahan ako. Bye-bye. Goodbye. Basta igwa kayo ni sa opisina, igwa kayo ni sa harong, sa mga tindahan, igwa kayo niya kung nailing stapler, mali. Bako pa sa trash can na kuan. Hello, good afternoon. Good afternoon. Hello, sir. Yes, sir. Good afternoon. Ba't sir, mga ko, sir? Ano ang tanog, amigo? Doorknob, sir, ka pinto ulapig glass. Ha? Doorknob na pinto ulapig glass. Sarado. Pinto na piglak? Doorknob po. Tagasain ka, bossing? Sir, Tagasain ka? sa maliglang. Kamalig. Manggura, anong pinangat mo niyan dyan? Sir. Amigo, Yes, sir. goodbye. Sala. Pangyayari sa Maoraro. Therefore, Henry, kadaklan baga sa mga countries na penetrate na kan COVID. Therefore, anytime, ma-mutate talaga yan. Maski deki maglaog na hali sa ibang lugar o ibang nasyon. Yan. Hello, good afternoon. Hello, sir. Nakakot man taba ko. Hapon. Taga-saan, bossing? Daraga. Daraga. Ano ang tanog? So, tama-tama, sir. So, magang piga. Nagabiribid. So, nagdatrerek talaw kan may tubig. So, nagmamapbagang may... So, nagdatrerek na pang... Pigi itaas mo na pigbababa? Opo. So, piga. Piga pagaan. Pigarog kayo na ding ano? Nagdatrerek. So, kitaririk, buwan na may tubig? Opo,
Oh, mananggad. Giri mananggad. Giri mananggad iyo. Pero sala. Sala, boss. Yes. Bye-bye. Thank you. Sala. Thank you. Ano, o saro pa. Another chance, migo. Another chance. Di ba? O saro pa. Gari mananggad iyo, pero sala. Okay. Dust pan na may taklob, mali. Ino ko din ikan tagasagpon, doorknob, mali. Ano na naman nga niya iyan ugaring? Madali lang. Sa kabila, sa smart kita. Ilungundang smart. Plastic trash can, may taklob, mali. Thermos na igwang buda, mali. Plastic bottle na may tubig na kalok, mali. Tanog yan ki kuskos kan kiparil, sala. Stapler, mali. Puncher, mali. Madali lang. Tamay nag-upload. May, okay. Hello, good afternoon. Sige, Renere. Si Sai. So, dati, barangay Sagbay, mga kontra Sabi. ko. Yes, Migo, go. Ano lamang? Paper cutter. Ano ang tsura ka, Paper Migo? cutter. Ha? Ano ang tsura ka, An? Paper cutter. Paper cutter. Oh, sigurado na lamang yan, Ray. Tama-tama New Year na. Ray, Ano yan ba? Ano na paper cutter na anso? I-describe mo daw. so, ano ba, gagaring may tabak baga sa kaput na lapig. Ano ba, tapang putol ki papel na ano na sa babaw sa lamisa. Ang pila sa baga, sa sisila. Iyo, sumay, matarom ang gilid. Kung bako, drawer na pigbutong. Ano? Kung bako, drawer na pigugkot sa lamisa. Sige, makimahirak ka pa daw. Makimahirak pa ika. Sige na, Ray. Sigurado na, Ray. Sige na. Sige na, Ray. At least mag-lock na lang ito. Pangaran, Migo. Hello. Pangaran. Pangaran. Sorry, gumawa. Sigurado na, Ray. Isay. Malukso na ko rin. Sigurado na. Malukso ka sa mga. Di ka maglukso. Natusunta ka dyan. Migo. Oo. Paano mo naraman na iyo ito? Wala nga. Pati kararambang ko na sana. Para masala makakulamang sa imo. Makairakon ka naman talaga, ano? Makairakon ka man. Paper cutter. Paper Madyan ako cutter. sa imo sa GD. Kamagad akong pamasko. O, di ka na magdigdi. Ipadara ko na sa imo. Madala mo kay Dwayne. Oh, congratulations, Migo. Nadali mo. Alam ko musulod mo. Di ko na lamang na 500. Di ko na lang na 500. Ano ang sa imong cellphone? Smart o Globe? Smart na lang. Anong number mo muna? Anong number mo? Smart yung number mo? O sige, alam ko na tayo. Screenshot ko. Madali lang. Turog na ginalaman. Ay, karot ka nugali kayo. Natawa na naman. Parang napakurusing kong singit mong latos unta ka dyan. Hindi ko na lamang na 500. Sarawa yun, ini. O sige na. Congratulations. Nadali mo. Happy New Year. Happy Valentine. Up. Yun na. Tabo mo. Garo-garing gusto pamaghagad kilo. Garo-gusto pa waring dagdagan. O sige, Migo. Lato-lato mo tayo, ha? Lato-lato mo. Lato-lato mo. Dali ha. Okay. Salamat. Congratulations. Di talaga ito, Jing, nakakalibre, Jing, sa... Nadadali talaga, Jing. Nadadali talaga. Ito po, mga tugang ang paper cutter. Araw ang pikakat niya, Jing. Bako man sa papel, sa coupon band. Ang pikakat niya, tabi, karton. Kaya arog ka ito ang tanog. Karton ang pikakat niya. Kaya arog po ka ito ang tanog kan cutter. Ayan. Congratulations, tabi. 100 pe alat ko na. Ay, so number ka ito na baka mapasala kita. Ini-screenshot ko eh. Screenshot. Ay, ito. 7929 ang last digit niya. 79. O, sige. Ito na, Bigo. Alright. O, sige, sandali. Baka. Ito daw. Vacuum cleaner. Mali. Paano kaya ni Jing? Sa bagay. O, salamat, tabi. Duman sa sponsor na. Kan sa tuyang load, si Faxtat Bravo. 100 pesos. Napaduman, tabi, sa taga-barangay Sagmin.
Congratulations, Tabi. Ay na nga nito. So, number yun, ni Baya. Ayan. Ay, di din screenshot ko eh. Nyaon sa ibong madali lang. Taba. Ano ito? Madali lang. Siguro doon taba ka papasa. Ay. Anong last number ka ito, Jing? Pagka-text daw, Tabi, sunanggan. Ay, ito? 7929. Iyo po. 2979. Congratulations. Nadali, mga tugang ang mahiwagang tanog. Alas 3:30 na. Sandali. Tagari may nag-upload pa. Hello, good morning. Good afternoon. Hello? Hello? Para... Grabe mareklamo, Jing. Grabe mareklamo. Salamat tabi sa sponsor ta, Paxtot Bravo. 5 ito, Jing. 5 itong pang-premium ito. 5 itong pang-premium. Di mayapat pa. Okay. Alright. Mga tugang ang programa. Babalik. Makalipas lang kan time check. 3:31. Indokang Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Coffee Mate Original. Coffee Mate Original. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Dear Pig Mama, what pa? No ta ka maaabot nunyan. Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice. Maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursige ako arual daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampyon sa mas pinatibay na Bagong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasiraw, asin ngunyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo. Milo everyday. Bagong Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampyon. Milo, new Champion Formula. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, Purot natural to. susulong tayo. Gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko.
pumasok ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation. God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 3 till 23, 2021. Classes start on January 25, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang 10 pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Nagtatabang na puun bata ito. Sinda kita ika ako dito. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ganyan ako bigo lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako bigo lang, puun pa ka ito. Nagtatabang na, lalo na sangon yan. Na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Nagtatabang na puun bata ito. Sinda kita ika ako dito. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ganyan ako bigo lang sa puso ko. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply per DTI FDE number 105509 series of 2020. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka!
May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang 10 pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Henry Maceda. Ang big, no baby. May reklamo mo, Bonjing. May reklamo man ang gado. May nag-text pala, actually do ang nag-text na adyon sa Bonjing sa na tamang simbag paper cutter. Yo. Ilingon ta kung tama paano tayo hindi ma-judge noy? Oy Mark, paano tayo hindi maaraman? May oras ina no, di ba? Mark Chan, oy. Ang text may oras ade, di ba? May oras mo angkol, may oras man. Tama. Ilingon ta ha. Onit tabi si 7593. Pag nainot ka duman sa call, tawan ta kang 100. Tama noy? Ay no ha. Ang simbag mo paper cutter alas 3:29 3:29 hindi akong testigo 3:29 sunod mong text andaya mo sir dahil mo binasa yung mga text ko 3:30 ang text tulo dapat paper cutter ang sagot ko dahil ka nagabasa ng text po 3:31 ang babasihan ta so 3:29 okay, duman sa globe, igwa akong nailing pangsaro. Madali lang, ha? 3:29. Igwa pa akong nailing na up na text. Ay na ito. Igwa siyang tama eh. Paper cutter. Madali lang, ha? Sandali. ito. Alas 3:28. O nainot nga ni palan sa imo ini, oh. 3:29. Anoy, maranoy. Ilingad akong tama na yung mata ko, no. Ikan testigos ko, no, ya. Mark siya, hindi ka. Ha? Paper cutter. May nainot sa imo sa globe na nag-text, ha? 3:29. 20. Anong oras yan na paper cutter na? Lingad tabi. Anong oras? 3:20? 28. Ini. Ano yan eh? Paper cutter? 3:29. Okay. O, duman kita sa apod. I-check ta sa apod. Bro, madawag akong ngunyang problema ta ini. Abo na apod. Sa apod kita. O ni noy, ilang ada tabi noy, paano pagiling kang o ni ba ko yung lito sa taas yan. Anong oras? Sa taas. 3:26. Ano na inot? Sa apod. Thank you. Di ba? Ang nainot tabi sa apod. Sorry. Ang nainot tabi sa apod. 3:26 tabi sa apod. Actually, 2 beses nag-apod. Itong nanggana na ito, 2 beses nag-apod. Ang primero niyang apod, 3:25. Alas 3:25. Sunod niyang apod, 3:26. Yan. Okay? Hello, good afternoon. Hello po, good afternoon. Good afternoon. Sir, kasi bago po kahurun mo sa lalaki, 3:25, inangat mo lang ining telephone ko, dahil mo na ko simbag, pahaluyin ka mong istoryahan. Yun ako tayo sa simbag ko, ngayon no, tanaw ko itong kahurun mo. Kaya 3:25, di man haluyin istoryahan. Hindi sa receiver, di mo mabigyan simbag ako, pero inangat mo ining receiver. Ano po ang pangalan mo? Christine po. Christine. Opo. Taga saan ka po, Madam Christine? Santo Domingo po. Santo Domingo. Anong gusto mo mangyari mo niyan? Anong gusto mo mangyari? Ano po, sir? Tibangan mo po ako.
Sabay kami. Gusto sabihin mo, Kaya, ginistoryahan ang gusto siya. mong mangyari ngunyan, tawan ta kang kabanga na load. 50 pesos? Sabay kami nag-upload. Kaya lang siya, sukahuron mo. Nagparidamog na sa naso. Tawan ta kang 50. Eh po, ikaw lang po. Ang Pasko mo. Ludan ko ito ki 100, saya na sa 100. Tapos ikaw lang, ludan ko man ika 50. Yo, Okay lang po. sigurado ka na nagtatawag kang katotohanan. Ayo po, aluyon ka mo, istoryahan sir. Dahil man, pigangat mo lang sir. Kung pagparadamog ko na lang ka mo, niya ko na, uto na lang, magtinaram na lamang ang lalaki. Paano kung maraman na totoo ang nagataram kang totoo? O, di sa agom ko, nagdadamog po. Sago mo. Natasago mo, di daw magutik yan. Makubalilati ko sir. Kanina Okay. Oh, ang Happy New Year. Yo. Alam mo, so load mo. Tawan ta ka 50 pesos para palang ka. Salamaton. Thank you very much sir. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Thank you po. Alat-alaton mo na lang. Okay? Ano, Noy? Selling mo? Bala ka na ngayon. Teka ngayon, mat premium. 15 bago mag alas 4 rin hapon. O didi kita mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Lahat ko na tamahanap kita ki mga ko pala mga samno lang pasag sa samno eh. Digi na kita sa mga health tips. Mga health tips na kita. Health benefits. Mga tugang kan. Lahat mo na. Health benefits kan ham. Ano ang ham? Igaw man ang health benefits. Tapas ko ba gangon yan? Okay. Now, ang hambaga, saro mga tugang sa pigpaparapanauta kan New Year. I mean, kang Christmas. Buda, apera ka iyan na ham, mga tugang, pigpapanauta man iyan ngunyan na New Year, tabilog. Diba? Ano manda po niya dyan sa ham? General ini ha. Regardless mga tugang kung ano ang preparation, mga tugang kaiyan, ano ang benepisyo kung kita po nagkakaon ki ham? Ham. Ano po niya dyan sa ham? Okay? Na. Ang hampalan, mga tugang, igwayang kik protein. Siyempre, takarne yan. Meat, lean, kadaan ang hambaga po, may karne. Normal po, mga tugang, na nyaon yan, lean protein. Importante po yan na vitamins, minerals, and amino acids. Particular na tabi, mayaman iyan sa selenium. Kaya lang, ang kada sarong slice kan ham, may kaloriya po na 69 grams. Protein, 11 grams. Fat, 2 grams. Carbs, 1.5 grams. Fiber, dai. Deng fiber na halo ang ham. Sugar, 1.25 grams. Sodium, 26% of the daily value. Selenium, 47 o 42.76% of the daily value. Iyo yan tabi, mga tugang anlaman kanham. Okay? Now, takita ba, gari urugmaon kita mga tugang magparakaon kanham. Anham tabi, may preservatives yan. Ham is a popular meat appetizer and that you have likely eaten or on sandwiches or with holiday meals. Yan na, binasa ko yan na term na. Hindi ko man ito sa diri, binasa ko man sana. Anham po, mga tugang, hali sa pork. Ang red meat, usually datawi preserved with salt or smoke. Through this process, varies depending on the type. Yan. Depende po, mga tugang, sa klase nin pagkagibo
kan ham. Since it is a processed meat, you may wonder whether ham is good for you. Pero, sa iling ko, di man kimaraot na magkaon kita kiham. Tangham baga, every December man sa najing. Ham na Pebrero, di man baga. Bakong iyo, di ba? Di man kiham na Marso, ang ham talaga nagluluwas sa mga tugang every December. Ang mga ham talaga, igwamang ki mga nutrition benefits, nutrients and benefits, asin igwaman siya mga tugang ki bako maray na epekto kung magparakaon kanindakol. Yan. Tang anuman tabi, nakakaunon ta, dapat po moderation sana. Sabi sa Healthline, mga tugang, sa online ni, may calorie siya, may protein, fats, carbs, fiber, zero, sugar, sodium, selenium, etc. Mga tugang phosphorus, zinc, potassium, iron, copper, and magnesium. Now, pero, iyan po pigigibo, ang hamda tabi is particularly rich in selenium, providing up to 76% of the daily value per ounces or 57 grams depending on the type of meat. Ang selenium databi essential sa nutrients and aids of production of DNA construction as in pagdepensa po sa infection. Oh, di ba? Pangdepensa sa infection ang selenium. Ang ham tabi igwan ni 9 essential amino acids. Ayun na to sa namin sa Kasabago, mga tugang. Kaya, marimang pala na magtagakaon kita ki ham. Di ba? Bako man oral daw kitang makaon kan. Paminsan-minsan man sana kita, nagkakaon mga tugang ki ham. Di ba? O, madali lang tayo. May gusto magpaliwanag. Hello, good afternoon. Good afternoon. Yes, sir. Good afternoon. Sir, hindi man ako makapaliwanag. Kaya kung pwede lang, may servisyo publika ako kung pwede. Oh, pwede, sir. Basta uminapod ka, automatic. Ano lamang po ang public service ta dyan? Tungkol po sa ano yan? So, karabaw ko pang Sabado na kabuhi. Sige, inisir sa Busay Kagbakong Legazpi City. Gusto ko po na mga punan sa mga kataning na barangay. Arugan San Francisco, Barii, Bangkero. Sige po si Partikan Castilla, sige na Subukoy. Gumadkad, San Roque, Salvacion, na kung matangruan man siya Carabao. Nurilyo Carabao na mga edad niya, mga 4 na taon, na sinakan magkaldayan. Nawala di sa residensya ko. May marka po sa Carabao? Oo, Di bang marka? wala pa pabita. Ano siya, pahapat pa sa nasya Arugani. Papat pa sa ng bulan? Taon po, sir. Dapat minarkan muna ito pag nakula pa sa nanganing pag mariparo tulos. May markan ba sa piad? Ang sako, sir, kamal na Diyos ako, sir, naring na. Sana, mahirakan mo dyan, na. Kasi na magigit tayo, ang parte, ang kabuhayan ng sa bulot. Di mo namang tabi, sir, na padarhang ki cellphone sa Carabao. Mga ning mapudan mo tulos pa na wara. Agar na makadara. Dapat kan, gari trainingon mong Carabao na permission magtod na mag-cellphone. Nganin na pag-araw ka na wara, pwede mong apudan. Dahil ko, sir, picturean namin. Turuan mo. Ikadua, sige na, mga apuday na sa Carabao mo, baka nagdadangog. Pero sir, na ito. Affirmative ba? Anong kolor kang Carabao? Ay, ano sir, sa color talaga sir, medyo may tumitong siyata. May Carabao baga na bari bulaw, di ba? May Carabao na bulaw eh. Ito, pa ako sir, sa mga katarayang na barangay. Anong klase ang sungay kay ni po? Anong klaseng sungay kay? Naturilyo pa sana eh. Anong klase ang sungay niya? Halaba na o ano? Halipot pa sana? Pero labi-labi pa sila sir, sandangaw, araw ganit. Labi sandangaw. Kung turilyo ini, lalaki ini. Tama? Sir, may tabi. Sir, lalaki. Takon babayi, tarnira nga po kan, di ba? Tarnira. Ay, tabi. Tarnira kung babayi. O di sige, baka kung may nakahiling na
ano yan, na tuloy yung lakaw-lakaw dyan, tara man, i-report sa pinakaharaning kapitan, sa mo ito. Ang pwede sir, ang kapitan ng po dito sa Hagbakong si Inaro Asilo po. Iyo po, baka lamang makailing. Iyo po. Iyo po. Oo, okay. Iyo man sa natabi, boss. Isisay pala nila yung pangaran. Mismo sir na may sadire, si Luis Alcantara po sir. Luis Alcantara, tag sa Derican, Torillong, Carabao. Iyo po. Oo. Sige, sir. Salamat, Luis, ha? Salamat na sir. Okay, thank you. Saro, dua, tulo, apat ang nagsayaw. Bako na sa kanta jing iyan, jing. Kantorilyo kana torilyo man ako an sa tuyang kawat paso agso agan sino agmo ako sino agtakaman ang sabi mo sa ko luway-luwayaman kandolag ka naman ako man si pakal an sa tuyang kawat padulis-dulisan. Awin na, sabi ni Mrs. G na ma-birthday sa aga, ang yaon nga saham, preservative, human anggad Mrs. G. Tama ka man. May preservative mananggad ang ham. Tangani na, dem, kaya baga dapat iyan, jing, pero may naka-freeze, di ba? Dapat kan, pero may naka-freeze. Ang kuan, ang ham, may preservatives. Talaga, tangani na, kaya baga, at saro sa preservative ka iyan, so sodium na ginamit asin. Eating ham occasionally may offer several health benefits. Kaya tabi ka, Mrs. G, tama birthday ka tabi sa aga, Manay Agnes Golifardo, baka may ham ka pa dyan na, ano yan, na ipihanda, pwede man yan. Ang pagkaunda ki ham, mga tugang, pag sinabing occasionally, Jing, anong sabi yung kanjing? Paminsan-minsan, o ngayon, kung may okasyon sana. Kung may okasyon sana pala. Maray na tabi, pero ang anuman na bagay, mga tugang na sobra, maraot po yan. Bakong iyo, ang anuman na bagay na nasusobrahan kita, everything mga tugang should be in moderation. Di kita magpasobra sa anuman na bagay, tangani na may magayon kitang aabutan sa satuyang buhay. Makaya bagang ako nga na akong sa mga ay di ko pala na istorya ta. Sabi mga tugang ka nakasurat, ang anuman na ginibo kang wala mong kamot, di mo'y pagpaaram sa tuong kamot. Ako may binarakan man akong duman sa mga madre, nagbakal kami ni Mrs. Kiham. Mga pig. Tauhan man ang mga tawo. Pero tama pala jing yan, ano jing na, ang ginibo kan saro mong kamot, dapat day may pagpaaraman sarong kamot. Ang problema, mga tugang, kung ang kamot, pareho ang ginibo. Di pa rin sinang doon nakaisi. Pareho nakaisi. Nasasabutan nindo. Ano ang simbag? Opo. Nasasabutan nindo. Nasasabutan po. Dahil ang kimaraot na magkaon kita kiham. Mga tugang basta bako sa nang sobra. O dyan baga kay Kwan, baka may sobra pa kayo dyan, kay nung Smith Shop, pasira mo ng ham dyan. Nagsimbag kami dyan.
Nagbabakal dyan tabi kami. Masira mo dyan ang mga karne. Nung Smith Shop. Thank you, amigong nong. Aday aram ni Jing ang simbag. Henry M., good afternoon po si Imo. Kan soltero ka pa, pero naging bata mo. Ulit-ulit ko nang pigsasabi sa radyo, sa programa ko, nang naging bata ko saro. Solamente si Mrs. Kanamid bidang ko si Mrs. Inagum ko na. Ang problema ko na, Jing, pagkaagum ko na, Jing. Masabi si Mrs. G, umpo. Masabi si Manayagdes, umpo. Seryoso ang oron, damulag, mag-cellphone. Dinagditan ako kay at ang cellphone, karabaw. Kami kayo ito, Jing. May karabaw kami na nag-uuli, Jing. Seryoso. Sabay pa kami hanggang ako duminakula, high school ako. So, ama ko, kami, para daw kami sa bulod. Taga-bulod baga kami. Nagdakula kami sa bulod. May karabaw kami ito ng apod gurangan. Itong karabaw. May gurangan kami kay itong karabaw. Ano ka, nagulit. Pag ito nakakabuhi, ilawig mo dyan sa bulo, sa rice field, o sa kunsain, sa sabsaban, minauli siya pag nakabuhi siya. Nagmangno ka man, pag ito tampisi, baga napuputol sa kahaluyan, napisi na, napuputol yan, minauli yan, nagmangno ka man kanya, o na duman sa harong, sa likodan mi. Kada mo ito pigahanap, ta sa kahaluyan niya naman, niya na andalan, siguro mga 15 taon gayo, do 20 taon man na buhay kang karabaw na ito gayo. Naguli ito na karabaw mi talaga. Pero nagilang-hilang, sa kagurangan niya naman. Sabi, okay no? Okay na palan, so tatawan ng takilod palan, baka ayo palan ito na taga Santo Domingo. Ni-screenshot ko ito, baka kun, at ngunahan nga ni, so taga San Bata. Tinabanan ko kaya ito, masubog kay Mrs. G. Bata, ma-birthday baga sa aga. Ni 12:41, tama yun 12:41. Ma-birthday sa aga si Mrs. G. Supog man kuday taludan sa taga Santo Domingo. Bala ka na, tabi kid, sa regalo mo kay Manay Agnes. Happy birthday. Salamat po. God is good all the time. Thank you. Iyan po ang programa. Pinky on mo sa DCGB. Goodbye. Pagdiwang ng Pasko, pinagdamamag ng ilang bagyo, tuloy ang Pasko. Maligayang Pasko, ang Probinsyano Party List. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
mina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa